Iga. Malas pa rin yan to. Malas po lang. Volvo. Wala, ayaw ka lang kami. Sige na. Pare-pare, natin yun. Dati lang. Okay na yun? Dati lang. Stress tayo, sa stress. Nagtag. Wait, water rate. So naman kayo makaswan. Yun. Sauling ka doon naman. Doon ka pagkubit. Hoy, ikaw pa? Dati kasi. Uy, wag ka dyan. Bounce. Uy! Ano, ginawan pa ng paraan. Doon na, binigay ko na kayo. Pero dyan. Pero, na-dismiss ba di kason? Sa international kaya. Dismissan. Ako na. So, natatatag counter. Buwan, ang upay na bagbaga. Upay na bagbaga. Para marasal niyo. Ay, adi kaso na, umor, adi konator niyo. Oo. Ajay nadagsan kinyan, ajay apa, certification. Ini salaris. Saya makamugin na turnin, battery reaction. Battery reaction na turnin.
6-4. 6-4. Ready to Tunayin ka lang, tunay. Tunayin ka lang. muna yung dos tayo. Bro. Tunay, Nero. Nero, tunay. Bro. Bro. Pwede po na. Pero pag ako mag-Christian, wala. Sa akin, siyempre, pag napupunta ko, hindi naman ibabalik sa, hindi naman babayaran ng mga tao. Pag napupunta ko ng 500, 1,000, bakit babayaran mo? Wala. Ito, pag nag-Cristo, depende. Depende sa kata. Nursing. Pangulawan. Anak mo man. Ano na eh? Ano na Ay, yun? una. Ano na yung sunani ito? Ano na yung sunani ito? Pero close din sila. Ilan anak mo dito? Tag-iisa. Puro panganay yun. Close silang lahat. Ah, Close silang lahat. Ilan anak mo sila? Panganay lahat. Meron dalawang magkakapatid. Hindi pa alam yung ilan kayong Pamara ko naman natin sa asawa. dito may anak na naman. Kaya ako ngayon. Masakit na po sa mga 17 kanto. Sisiping anak. Oo, wala na. Wala. Pasyan pa. Ito pa matagal pa. Kailangan bakbakan ko pa. Kailangan bakbakan ko. Ilang taon na ako.
40 natin. Ayan, masuk po ito ng sa 12 sila. Pero dito mo na pa. Kaya sinabi mo sa kaya. Alam mo ano? O siya, tira ka. Wala. Si Tata siya si Bong siya rin. Yung mga arak na simbahan ba na kayo? Kalimutan ko man. Tatang kasi rin, kami kayo sa mga. Ha? Ah, sige, sige. Sige naman. 16.5 lang. 16.5 lang. 16.5 lang. Bakbakan ba? Ito lang lang kami sigurado. Natin, hindi na clear. Kaso, sige, sige nga. Pero, binubot lang si Khalid. Ay, saan? Oh, magpapakasal. Kulang ito. Ito mo yung manto. Malabas ko tayo natulog. Hindi, natulog ko siya. Okay, saan masusumano dyan ng kamera? Kaya lang nawitan ko rin. Siyempre, lula ba na? Sabi ito na eh. Dati side.
Ayos yung hagod ang puto. Nono Antipolo. Yung hagod. Nono Antipolo yung hagod. Ang laki na sir. Katalo ko na eh. Talo mo kaya di. Pero nung ananin nalit mo na. Hindi ka rin tatalo. Wala yung talo yung rin. Pero, wala yung talo yung dyan din. Hindi naman na ito. Yes, mo po. Kaya na, level 5.
Ay, pwede ba? Oh, hindi. Okay. Galing mo, Michael Jackson. Gusto mo sana doon eh. Ay, pwede mo na lang sa natin. Binasangin mo lang. Muli akong higap ka. Kanina nahilog dyan, nahilog sa kabila, nahilog ka rin. Pero hindi na lang ginagawa niya.
Gutom ka na? Good. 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 Siyempre. Sa bayan lang. Bayan. Oo. Next.
Pero sila my idol. Huwag ka pala, hello. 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 Ben. Di ko siya nakatanita. 150 ka. Wala sa. Ben, amen lima rin. Ang pasok mo. Sabi nga. Jubi. Paano ito gawin mo kayo? Hero.
Hindi na tayo siya. Lo. Niluto mo sila. Itlog na tala. Awan lang kung pagano nito. Itlog ko lang. Diretso kami sa mga. Chicken.
Naad. Sinan. Gusto ka ba? 1-1. 1-3 ka. 1-3. Pero kapasok mo ito. Ocho ka na, boss. Ano yan o? Pasok Gusto mo 8 na, 8. Gusto mo dagdag ka na 8 ka? Ang po, pare. Tadya isi niya lang. 1-3 ata, 1-3. Sige. Tadya isi niya lang. Baka na sila may minute ko. Uy, pili. Diyan mo.
Meron sa kinakaroon. Kira rin naman. Konti-konti lang. Pero may ano ba? Supply. Ay, wala dyan eh. Puro yung lumalibag dyan eh. Hello, classmate. Classmate. Puro yung lumalibag eh. Division pa eh. Hindi duman, hindi natin lagi na duman. Kaya nga, walang pakialam siguro. Pumunta ko sa bahay. Pero hindi, wala naman masakyan eh. Tama man nila. Tama-tama. Grabe yung bagsak. Sige,